Okay mga kaibigan, dito na tayo sa paggawa ng empanada. Ito na. Welcome to my vlog and please subscribe. Ito na ang harina. Yung harina natin gamitin. At saka ito na ang Alaska Evaporada. Ang harina natin ay all-purpose to. At saka baking powder to. 1 teaspoon. 1 teaspoon baking powder. Ating gamitin para sa ihalo sa as ingredient of our empanada dough. Or ito ang star margarine ating gamitin. 1/8 kilo to. 9 pesos lang ang bili ko nito. At ito ang ihalo natin ito ihalo natin sa ating empanada dough. Okay, ito ang harina. Saka ihalo natin ito mamaya. Okay, ito. Ilagay muna natin dito. Saka ito ang Alaska. I-mix natin ito ngayon. Teka, kumukuha kaya tayong pang sukay. So, dito na. Okay, ilagay na natin ito. Okay, Alaska Evaporada to. Mga kaibigan. Ito ang isang maliit lang. Huwag kayong gumamit ng malaki. Maliit lang gamitin natin. Tama-tama lang to. Saka kaya natin okay mga kaibigan. Kaya natin to at saka okay, ito sukal to 2 tablespoons to. Okay, kaya natin ulit. Saka ilagay natin ang baking powder. Okay. Ito ang mga ingredients na dry ingredients pang halo ng empanada dough. Mabuti ang Alaska, huwag natin gamitan tubig, parang masarap ang ating dough. Alaska ang ating gamitin instead of butter. Okay, hanap tayo. Okay, ito na ang star margarine, ang 1/8 kilo. Ating ihalo na, ablihan natin to. We open this. Okay, by using a knife. Okay, pigain, pressing hanggang maubos at ilagay natin at haluin na natin na yun. Parang ready na sa ating paggawa ng dough sa ating empanadang masarap. Okay. Halo-haloin. Malinis ang kamay ko ha. Ito, malinis ang kamay ko nito. Hinugasan ko na ang kamay ko dito. Okay, hindi yan madumi ang kamay ko. Malinis to. Okay, pigain, halo-haloin ang ating ingredients. Okay, tapos na. Ito na. Form a circle or bilog. Gawin natin bilog at saka 1 hour to. After 1 hour, kunin na natin to. Parang i-transfer natin doon. I-flat. Ano pa yung sa Tagalog ng flat? O sa English, i-flatin na natin to. Flat masyado para magamit natin. Parang lagyan na ng palaman. Okay, mamaya. Ngayon. Gumawa na tayong palaman. Okay. Tayo na. Gumawa na. Okay. Dito na tayo sa palaman. Ito ng palaman. Itong palaman ay hinaluan na to ng oyster sauce, sibuyas at patatas, bawang, patatas at saka carrots at saka nor cubes or giniling na baboy ang ginamit natin dito. Okay, may soy sauce. Haluin at takpan natin to parang maluto mamaya. Palamigin, palamigin at pagkatapos palaman natin sa ating ginawang dough. Okay, ito na. Lagay na tayo ng powder.
flour to, at saka parang hindi dumikit ang ating dough pag i-flat na natin tong dough natin ngayon. Okay, flat na natin ngayon. Pagkatapos nitong okay, dito na. Ating gamitan ng rolling pin or okay, o roller, ano yan, roller natin, pangalan ba to? Rolling pin, parang hindi panipisin natin to. Panipisin masyado. Pag nipis na to, pwede na natin i-cut. Gamitin natin pang-cut. Ipaalam ko sa inyo kung anong gamitin natin, yung takip ng Tupperware. Kasi hindi pa tayo nakabili. Takip ng Tupperware muna. Teka, i-flat pa natin to. Okay, flatin natin masyado. Flat. Okay, flat na. Okay, ready na. Kuha tayo ng yung round na takip ng Tupperware. Itong paikot-ikutin dito, parang okay. Tapos na. Okay, kuha tayo. Okay, ito na ang takip ng Tupperware, yung bilog na takip. Then ikot, parang sumerkol, parang bumilog, pabilog-bilog. Okay, kunin na natin to. Pagkatapos lagyan ng palaman. Okay, palaman ang kulang nito. Okay, dito na, luto ng palaman. Okay, nasaan bang palaman? Okay, dito na. Andito ata. Okay, ito, isang kutsarita, yung maliit na kutsara. At saka i-close natin to, at piga-pigain sa gilid. At sa i-lock natin using tinidor or fork. Using fork. Okay, now look at very nice. Okay, masarap to, delicious to. Okay, ready na to palutuin. Okay, ating tapusin muna. Okay, tapusin. Ito na lang, last na lang to. Okay, tapusin natin. Okay, i-close natin, i-lock natin by using tinidor or fork. Okay, mamaya hintayin natin, luto na tayo nito at kainin na natin. Hindi na tumagal, kumakain na tayo nito. Okay, now pumunta na tayo sa lutuan. Okay, ito na ang lutuan natin. Okay, tapos na, lutuan na tayo. Lutuin, mainit na mantika sa kawali. Okay, ito ilagay, sukayin, parang hindi parang lumutong. Okay, ito kunin natin ang malaking apoy, kasi parang hindi sa Bisaya mapagod, yan sa Tagalog. Okay, dito na. Okay, kumukulo masyado, bumubukal, kumukulo, pakuluin ang mantika. Okay, sukayin, parang lumutong. Sa pagkatapos ng sukay, pwede lang ilagay sa sisidlan natin, parang ready na sa lamisa natin at kainin na, mga higala, mga kaibigan. Ito na ang hinihintay nating empanada, masarap na empanada. Hindi na tayo makabili sa tindahan. Ito na, marami na naluto. Ito na. Okay, ready na. Kunin na natin to lahat. Okay, parang
Kainin na natin. Okay. Okay. Halo. Okay mga kaibigan, haluin na natin. Haluin pa natin. Okay, tapos na. Lutong na to. Luto na to. At malutong pa. Okay, dalhin natin sa lamesa. Okay, ito na. Tingnan nyo. Tapos na. Lamesa na tayo. At picturean sa anak ko. I-upload ata niya. Pagkatapos ng picture, kain na. Okay. Kumuha na siya at kumain. Ngayon, kaibigan. Okay. Nandito na sa lamesa. Punit na. Kain na mga higala. Okay, sarap. Okay.